Good morning or magandang araw or umaga mga kababayan OFW. Si Ray ulit ito sa retirerich.blogspot.com at ang i-share ko sa inyo ngayon guys ay ang sinabi ko sa inyo last video ang tungkol sa trades code this December. Okay? Gaya ng nasabi ko, ang trade ko this December is nasa tatlong stocks lang, using the strategy na itinuro sa atin ng Traders Lounge na kung saan tinatawag nilang MAMA. Na-discuss ko na ito sa earlier video na sinasabi ko, and papakita ko lang sa inyo ngayon yung pangalawa. As I said, yung una kong pinakitang video ay panalo yon. So bali tatlong trades lang tayo sa December, and isang panalo, dalawang talo. So una kong na-share sa inyo yung pizza, which is panalo tayo, and then ito ngang dalawa, which is talo tayo, means hindi nag-materialize yung ating bias na tataas yung stocks, kundi bumaba ito, hindi siya nag-materialize. So anyway, share ko sa inyo kung paano ko in-execute ang MAMA strategy ng maayos. Kaya tayo napa-exit dahil sa signal na sinasabi ng MAMA sa ating strategy, dahil sa sinasabi ng ating strategy, at then yun na nga, na-exit tayo. So it doesn't matter what happened next, anong nangyari doon sa stock. Ang importante, sinunod natin kung ano sinasabi ng ating strategy. Okay? So, buksan natin yung Instagrams. So, tuloy tayo. So, buksan natin yung Instagrams. Ayan na, nakaset up na kaagad yung ating parameters sa MAMA strategy, which is I discussed already earlier kung ano-ano mga yun. So ayan na nga yung ALMA line, yung itim, at saka yung MACD. Okay, so ang isang stocks na generate ko ay itong Aboitiz Power. Type natin yung Aboitiz Power. Sa Aboitiz Power, makikita nyo, transparent tayo dito guys. Meron akong isang software na ginagamit para i-record yung aking mga trades. Ang tawag dito ay Quicken. Mahilig kasi ako sa mga software na nagpapadali ng buhay natin. So instead of having ng Excel file sa journal ko, actually meron din akong software para sa mga computations, mga percentages, columns na kailangan ko para mas makita ko ng detalye yung aking journal. Gumagamit din ako ng software. Ito nga, yung Quicken. So, ini-enter ko lang isa-isa yung mga trades ko at makikita ako dyan. Although, yung mga columns niya hindi kumpleto eh. So, minsan ini-import or ini-export ko pa rin ito sa Excel para madagdagan. Kagaya ng mga percentage, para makita natin yung batting averages, mga ganun. Anyway, i-discuss ko next video siguro kung paano ako nag-journal. From April ako nag-trade, April till now. So April last year ako nag-start. So almost a year. Pero nakuha ko lang tong strategy na to na tinuturo sa atin lately lang. Dahil puro pag-aaral yung ginagawa ko ng halos 8 buwan. Kung ano-anong mga binabasa kong libro regarding sa technical analysis. So
So, yung mga basic lahat nabasa ko para at least meron akong background information kung ano yung technical analysis at saka in general like kung ano yung mga oscillators, ano yung mga indicators, ano ang math behind those things, and then nagtry ako mag-formulate ng sarili kong kumbaga yung setup na pilit mong hinahanap kung paano ka makabuo, which is for sure sa katagalan makakahanap ka ng mag-workout sa'yo na sarili mo, no? Kung anumang mga combinations ng mga indicators ang ginagamit mo sa nasa tingin mo na nag-workout sa'yo, kasi depende yan sa bawat isa sa atin. Sa paghahanap nung ganon, so hindi madali yun. Alam ko napakahaba nun dahil parang ikaw yung nagtatry and error ng kung ano-anong mga indicators, oscillators para masasabi mo, ito yung system ko. Which is, meron namang mga grupo like sa Traders Lounge na nagtuturo ng libre na kumbaga yung learning curve or yung time na gugugulin mo para ma-develop yung sarili mong system is of course matagal yon. So instead na ganun, parang napapa-shortcut tayo by using those strategies na itinuturo ng libre sa Traders Lounge na hindi mo na kailangang alamin pa isa-isa, kundi alamin mo lang yung execution, paano yung gagawin at kung magmamatch ba siya sa iyong sarili. Kasi kahit anong system pa yan, kung baga yung kung sino yung author nun, sa kanya gumagana dahil nababagay sa personality niya yun. Whereas sa atin maaring hindi dahil magkakatalo naman kasi yan sa execution kung paano mo in-execute. Kung hindi mo siya at gaano pa kaganda ng strategy at hindi mo na-execute ng maigi dahil sa personal circumstances mo, wala rin mangyayari. So yun ang aking opinion or ang aking observation regarding sa mga strategies. Whatever it is, nasa execution, nasa disiplina ng isang trader. Nasa trader pa rin talaga. So far, gusto kong ma-establish yan sa sarili ko, kung ma-execute ko ba ng maayos yung nagustuhan kong strategy, kung magmamatch ba siya sa akin, kung ma-execute ko ba. Kung hindi ko siya ma-execute ng maayos, meaning may problema. May problema sa akin. Kasi nandyan na tinuro na lahat Bakit kung hindi ma-execute? Siguro, may mga iba't ibang factors like hindi ka nagising dahil yung time difference ng Pilipinas at saka ng Kuwait or anumang mga reasons or dahil nasa work ka while nagmo-monitor ka ng stocks, hirap din kaya nun. Pero anyway, hindi tayo susuko doon dahil while nandito tayo sa abroad, isa sa mga goal ko is hindi lang mapirmi doon sa ginagawa kong trabaho dahil eventually darating ang araw titigil din ako sa pagtatrabaho. What I try to do is while working, during my free time, I wanted to learn as much as any other skills na magagamit ko pag retire. So isa sa inaaral ko noon is writing or journaling or yung vlogging. Nagbablog ako about boxing. Mayroon akong website about boxing. So nag-aaral ako ng proper journalism. Nag-aaral ako online. And then lately, ito na nga yung stocks trading. Okay, so maybe pag nag-retire ako, yun yung mga gagawin ko. I will be vlogging about boxing and then earning hopefully sa trading. So far, from April to January, isang month lang ako nagiging profitable. At during that time, masasabi kong tsamba lang yun dahil wala pang kung sinusunod na strategy. Kumbaga kung ano yung nabasa ko, apply, nabasa ko sa libro, apply, which is walang matinong strategy. Halo-halo yun. So, by October or November, saka ko sineryoso or saka ko, by October yata, na-discover ko yung page ng
Traders Lounge, tinignan ko yung mga tinuturo ng strategies, at by November, in-apply ko siya religiously sa aking mga trades. Okay, so far, ang papakita ko nga itong December. So, ang December trade ko composed of Abuitis Power, CMIX, and Shakies. So, na-discuss ko na itong Shakies, which is panalo. And then, ngayon is yung Abuitis Power at CMIX. So, titignan mo yung Abuitis Power, magtitsaga ako pumasok. Okay, so pumasok ako noong December 9. December 9. So, dito ako pumasok. December 9. So, December 9 dito. 6, 7, 8, 9, 8 tayo pumasok. So, bilugan ko lang to para matandaan natin ang magandang buhay dyan ito. Dito ako pumasok. AOD, ano? Ngayon, bakit ako pumasok dyan yung time na yun? Kasi nga, actually yung aking pag-screen through hindi ganun ka-pulido, no? So, nag-break nga siya yung price ng Alma. Nag-close naman siya ng pula, which is kumbaga pangit na talaga dahil yung day na yun pula na eh. So, dito pala ako dito nga. So, pasok ang ganyan dahil magkukross na eh. Anticipate ko mag-cross. But then, kailan ko binibininta? Wala, kinabukasan din. Di ko, bumuhos na, nag-break na kagad. Dito yata ako naglagay ng cut loss price. So, hindi ko na pinatagal. Nag-cut na ako dyan. Dahil nga, ayon sa turo, pag above price break, tas anticipation na mag-cross, tapos above 1 million yung value of trading at the time na pinasok yung dito. So, wala. Bukasan, hindi siya nag-materialize. So, sell tayo. Talo. Pero kung titingnan mo, napaka-liit lang ng loss natin. So, sinusunod ko pa rin yung tinuturo sa Traders Lounge na bawat position is nasa 8,000 lang. So, naglilimit lang ako depende sa shares na magkasya sa 8,000. So, ito lumampas ng konti. Pero dito sa CHP at sa pizza, nag-stick tayo sa around 8,000 amount ng bawat position. So, sa CMIX naman, ganun din eh. CHP. Pinasok natin yung CHP kailan? Pinasok natin yung CHP noong December 16. Ngayon, tara natin kinabukasan. December 16. So, dito yan. Dito. So, mag-break na siya, magkukross na. Pero tingnan mo naman ang sumunod. So, dito tayo pumasok. Dahil pero guys, ilang beses na ako pinaiyak nitong itong CHP. Ang ganda kasi trade nitong CHP. Malilinis yung mga formation ng kandila niya eh. Pagandaan niya. Madali rin umiska po rito dahil liquid din siya eh. Kaya lang, ito nga, pumasok ko ng inisip ko talaga mag-materialize na break na siya, ganyan. Nagkukross na. So, EOD dito, pasok na ako. So, what happened? Kinabukasan, bumuhos. So, pag-break ng Alma, nakapagbenta tayo. So, nalugin tayo, around 300. Pero alam mo ba guys na by itong January or before matapos yata
yung December, ay nag-trade tayo dito. Dito pala ako napapasok ko. Ulit. Tinrade ko siya ulit dito. Ganun din, nakabenta din ako dito. Actually, na-hold ko siya rito nung bumagsak dahil nag-support pa. Pero dito, hindi na talaga. Binitawan ko na siya ulit. So, pinaiyak ulit tayo. Pero tingnan mo naman yan. Okay. Pag hindi natin titingnan yan, hindi natin iisipin yan. Dahil ganun talaga. So, kung hindi lang dahil sa video na to, hindi ko titingnan ito ulit stocks na to. But, ayun. Kailangan natin tingnan dahil i-record natin yung ating trade. Or i-journal natin yung ating trade. So, yun na. Yun yung result natin. Lugi pa rin tayo, pero at least ngayon medyo minimal na lang ang loss dahil meron na tayong sinusunod na strategy. Last November or October, laki ng mga losses ko guys dahil pumasok tayo sa mga IPO. Okay, alam niyo naman nangyari sa last 3 IPO. So, hindi kagandaan. Bukod lang sa KPPI, hindi ba kumikita doon dahil lumipad talaga yan 3 araw bago nag-stabilize. Pero yung from truth to Axilom and then home, at least ang home medyo okay. Nag-stable siya doon sa winning price niya. But since baguhan lang tayo, newbie, sinubukan natin. Pero dito sa stock market is pag newbie ka talaga, wala ka pang experience. Gusto mo ma-experience lahat yun. So, na-experience ko lahat yun. Yung mga IPO, sinubukan natin yun. So, ang kagandahan lang, dapat sa stock market, sabi nga nung nabasa ko libro, Reminiscence of kay Larry, sino ba yun? Livingston. Oo, yung libro na yun. Ganda nung basahin. Hindi pa natapos yun. So, nabasa ko pa rin yun. From time to time. Dina-digest ko isa-isa yung mga experience niya sa pag-trades. Isa sa mga tumatak sa akin, yung sinasabi niya sa stocks trading. Kung ano yung naranasan mo na experience mo na mali. Siya talaga, mindful siya. Never niyang inulit ang alam niya nagawa niya ng mali. Lagi niyang tinatandaan yun. Talagang nilalagay niya sa isip niya na hindi na niya uulitin. Dahil kamangmangan kabubuhan Ibig sabihin, pag lagi mong inuulit yung mali sa stocks trading, talagang doon lang iikot ang hindi ka mag-i-improve. So, dapat lahat ng experience mo na mali, hindi mo na uulitin. Guys, sa toong buhay, guys, minsan para tayong bubo, para tayong tanga na yung alam na natin mali, inuulit pa natin. Sa trading, yung pwedeng gawin yun, so ng portfolio mo doon. So, in-experience ko yung IPO, sa tingin ko, hindi talaga maganda dahil wala makikitang pagdating sa technical, sa trading, using technical analysis. Kasi wala kang analisahin dahil wala pang data. Sa investor siguro, pwede. Dahil long term mo ang goal nila, at the same time, marunong silang magbasa ng company report. Pero sa technical point of view, wala akong mababasa yung gagawin doon. So, mali talaga na masok ng IPO. Para sa akin, Okay. So, yun lang. Then, ano pa? Ito na-experience natin. Madami. So, anyway, huwag na tayong pakalat-kalat ng topic. So, yun lang si-share ko sa inyo yung 3 trade ko this December. Alright. Thank you.